Bawal, bawal, bawal mo lang tirahan.
Maano na rin matuko na ano lang question. Ano ka naman lang. Ano lang daw? Pando. May daw ako. Kita pa tayo. Kita pa ba?
Kuya Red. Red. Kapag ka na naman. Kapag ka na. Ano ka nangyayar? Ano ka nangyayar namin? Na sa sila mo. Ka na. Ay, pa. Ayo. Ano, ako, video na pala. Ang hanggat. Salig.
Ano na?
may pera. Ano na to?
Ano?
Marayo. Oy. Oy.
boy sudang boy.
Diba,